Tapos yung monument, yung tapasok. Ayun yung mga big bus, yung sinasabi nila. Ah. Wow. Ayun na yung maganda mag-picture dyan. So ito? Diba? Tara, picture mo Hubad na, bilis. Hubad na. Ako naman pakuhaan ako. Yeah, the one was just like this. Ako naman pakuhaan. Lele, ingat ka sa likod mo. Naka-record na to? Hindi, naka-video na yun. Oh, sige. Parang gaga lang. Nasa Washington na kami. Ito na, city na to. Ang raming van, no? Ang rami kong nakikitang van, eh. Good. Picture na tayo. Ang daming mga mga tao. Patay na natin. Ah, sige.